Ipinagdiwang ng Cavite Mission at South Central Luzon Conference ang tagumpay at mabungang gawain ng Care Group Ministry mula ng ilunsa dito noong 2017. Sa Adventist University of the Philippines ay sama-sama nilang pinatotohanan ang pangunguna at pagpapala ng Diyos sa kanilang pakikisangkot sa gawain ng Care Group. Si Bren Estrito para sa report. Si Bliselda Mangkoy o Bless ay isa sa mga aktibong care group leaders mula sa Anevan Seventh-day Adventist Church sa teritoryo ng Cavite Mission. Kasama siya sa mga unang nag-organisa ng care group sa kanilang simbahan noong ito ay nasa pamamahala pa ng Central Luzon Conference noong sinimulang isulong ang care group ministry noong 2017. Kaya naman sa selebrasyong ito, masaya si Bless sa nakita niyang paglago ng kanyang espiritualidad, ganun din ang simbahan, sa tulong ng care group ministry. Noong wala pa ang care group, sobra talaga akong hot-tempered. Noong nasa care group na, ako yung nag-lead, naisip ko na makita sa akin kung paano tayo makitungo sa ating kapwa. Ayon sa tala ng North Philippine Union Conference noong nakaraang taon, halos umabot na sa 10,000 ang naorganisa at mga aktibong care group sa buong NPUC territory, na nagiging malaking bahagi naman sa gawain ng nurturing at discipleship. Ngayon tayo nagdiriwang sapagkat ang atin hong bilang ng care group ay halos sumabot na sa 10,000. Bagamat napakaraming challenges, ang iba ay humihinto, pero mas marami ang nagpapatuloy at talagang nagpapatotoo na ang care group ay napakalaki ang naitulong. Kaya naman upang ipagdiwang ang kabutihan at pangunguna ng Panginoon sa nagbubungang gawain ng ministering ito, ginanap ang Care Group Praise and Celebration Program sa Adventist University of the Philippines. Tagumpay na maituturing ang naging spiritual na paglago ng mga Adventistang lalo pang sumigla sa pananampalataya at pagdilingkod sa tulong ng Care Group Ministry. Nagsimula ang pagdiriwang ng Biyernes ng gabi at dinuluhan ng mga care group leaders and members mula sa Cavite Mission at South Central Luzon Conference. Sabado, kinapalooban ang programa ng mga awitan at mga patotoo at mga mensaheng nakatuon sa pagpapalakas ng mga care groups. Sa hapon, highlight ang naging care group recognition at ang pagpapakilala sa bagong Discipleship 360 Initiative, programang kasama ng Care Group Ministry. Ang tagumpay ng selebrasyong ito at sa patuloy na paglago ng mga membro sa tulong ng care group ay nagbigay nga ng pag-asa kay Bless. Ang pag-asa na aking nakikita dito sa care group na to, sa pagbuo ng care group o pagsasama ko sa care group, makilala ng ating mga kaibigan ang ating Panginoon na kanilang personal na tagapagligtas. At bilang bunga ng pangunguna ng Diyos sa care group ministry, nabautismuhan ang mahigit 50 bagong miyembro ng Seventh-day Adventist Church mula sa Cavite Mission at SCLC. Layo ni magatid ng mga balitang mayroong pag-asa. Ako po si Bren Estrito para sa Hope Channel Philippines. Mula dito sa Adventist University of the Philippines, ito ang Hope Today.